Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ang mabaad. Mga kapatid sa Islam, samahan niyo po akong pakinggan ang napakagandang kwento. Nang sa ganon, insya Allah subhanahu wa ta'ala, ang kwento na ito makatulong sa atin upang hindi tayong maging malungkot dito sa mundong ibabaw. Ano ang kwento? Isang lalaki mga kapatid, siya ay kumuha ng tubig sa balon ano po? At nung kumukuha na siya ng tubig sa balon, siya po ay nahulog doon sa balon. Nung nahulog siya sa balon, alhamdulillah hindi po siya uh, namatay at bagamat malalim yung balon, hindi siya hindi nabagok ang ulo niya at yung kanyang katawan okay naman. Kaya papano siya nakakaget ng tanong? Nung may isang lalaki ng isang kafila, pag sinabing kafila ito po yung grupo ng mga manlalakbay. Uh, nung kukuha sila ng tubig, nakita nila na may taong nahulog saan sa balon. Ang ginawa nila, kinuha nila yung taong ito. Nung pagkuha nila sa taong ito, tinanong anong ginawa mo, bakit ka nahulog dyan? Sabi niya, nung kukuha ko ng, ng tubig sa balon, ako ay nadulas at nahulog ako saan sa balon. Trip. <clears throat> nung nakaakit na siya mga kapatid, nakalabas na siya sa balon, ano po, binigyan siya ng laban. Ano yung sa kanya? Laban. Pag sinabing laban, ito ay kung hindi gatas ng baka, gatas ng kambing, or gatas ng kamelyo. Pinainom siya ng gatas. At nung pagkainom niya ng gatas, doon siya nadatnan ng kamatayan. Doon siya nadatnan ng kamatayan. Hindi siya namatay nung siya'y nahulog sa balon, bagamat napakalalim ng balon. At napakadilim, alam natin yung balon noong araw at yung isang balon, minsan lamang ito pupuntahan ng mga tao sapagkat nangailangan lamang ng tubig yung mga tao kapag sila ipupunta sa balon. So, ibig sabihin, yung balon na yun, malayo sa lugar ng mga tao. Ang dumadaan lamang sa balon na yun, yung mga manlalakbay. Hindi siya namatay nung siya'y nahulog sa balon. Kailan siya namatay? Nung inunom niya ang gatas o yung tinatawag na laban. Anong shahid? O ano yung aral na makukuha natin sa kwento na ito? Ang maupulot nating aral, mga kapatid, ang isang tao, tandaan mo, ikaw, ako, hindi ka mawawala dito sa mundo. Hindi ka mamamatay maliban na lamang na nakuha mo ng ganap at kumpleto ang iyong biyaya dito sa mundong ibabaw. Katulad ng tao na ito, yung kwento na ito, nahulog siya sa balon, hindi siya namatay. Bakit? Kasi hindi niya pa nakukuha. May kulang pa sa kanya eh. Ano yung kulang sa kanya? Yung bihaya niya. Yung rizk. Sapagkat hindi pa ganap ang kanyang biaya Nung nakaligtas siya sa balon, nakaligtas siya sa kamatayan, uminom siya ng laban at yung huling bihaya niya yung laban yung makainom siya ng gatas at sa puntong ito, nung after niyang makainom ng gatas, dun siya nadatnan ng kamatayan. Kaya mga kapatid sa Islam, mga magulang, wag po tayong malungkot sa bawat sandalis, sa bawat oras. Kung bakit ganito, bakit mahirap lamang tayo, bakit konti yung sahod natin, bakit problemado tayo, yung biyaya natin kakunti lamang, wag na huwag mong isipin yan sapagkat. Kapag para sa'yo, para sa'yo yan, tandaan mo. Ang biyaya, ang sabi nga sa hadith ni Prophet Muhammad wasallam kapag inihipan na ang kapag uh, tawag rito, fain fi sabi sa hadith, ang isang uh, janin o yung baby, yung bata sa sinapupunan ng kanyang ina, iihipan ito kapag umabot na ng 120 days sa chan. Ano yung ililista rito? Ililista ang kanyang biyaya. Ililista ang kanyang uh, biyaya, una biyaya, ang kanyang kamatayan. Siya ba ay malungkot o masaya? So, sa, sin Nung tayo ay nasa sinapupunan pa lamang ng ating mga magulang, ang ating biyaya ay nakalista na. Kaya huwag po tayong malungkot. Ngunit ang gawin natin, ano yung gagawin natin? Tayo po ay magtrabaho. Mali yung nakatambay lamang tayo sa masjid 24 hours magdarasal. Hindi. Kailangan tayong umalis ng, ng masjid. After natin isagawang ibada, tayo po ay uh, maghanap ng trabaho. faida kudiyatis salah fantashiru fil ard. Kapag katapos maidaos ang pagdarasal, kayo ay lumaganap, magkalat sa kalupaan upang maghanap ng biyaya mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ihiling mo kay Allah subhanahu wa ta'ala yung halal na biyaya. Yung halal na rizq. Yung kinikita mo ay mula sa halal. lang sa ganun maging mubarak, mapagpala ang iyong kinikita. Ito yung ihiling natin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya huwag kang malungkot kapatid na Muslim. Kapag ikaw ay nagkatrabaho naman, kumikilos ka naman, at mababa yung kinikita mo, o maliit yung kinikita mo, tandaan mo, hinding hindi mo lilisanin ang mundong ibabaw maliba na lamang na ang biyaya na ibibigay sa ni Allah ay makukuha mo ng ganap. Walang labis, walang kulang. Manatili ka lamang, uh, matibay sa iyong pananampalataya, maging matatag lamang ang iyong paniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala at manalig ka sa kanya at magtrabaho. napaka ng trabaho. Tandaan natin, kapag gusto mong yumaman, gusto mong kumita mula sa halal, ikaw ay magtrabaho. Tandaan natin, ang isa sa mga kasabihan, at tamani bila amal kasyajaratin la samarafiha, ang isang pangarap, ang isang mithiin na walang gawa, ay tulad ng isang puno na walang bunga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.